Hello guys, kain tayo. Salad. Meron tayong cucumber, cheese, and chicken, ham, egg, and chicken na smoked chicken. Ayan po. At saka meron tayong lettuse sa loob. Ayan po. Ayan. Halo-halo na po yan. Wow, ang sarap. Ito So, tingnan natin sa loob. Ayan po. Itlog muna. Wow, sarap. Yummy. So, gawa tayo ng sauce. Lemon. Squeeze lemon. Ayan po. Squeeze lemon. Lemon. Mustard. So, olive oil. Ayan. Very simple sauce. Lagyan natin honey. Ayan pa. Honey. Ayan po. Ganyan ang paggawa ng sauce. Mostarda, olive oil, honey, lemon. Nice. So, ihalo na natin. Po. Wow. Nice. Okay, yan. Yummy. Kain tayo. This is my dinner today. Okay? Thank you sa pagpanood ng maiksi kong video. Okay. Subscribe, please subscribe. And like. Thank you. Bye-bye.